Yo, what's up guys? Welcome sa aking YouTube channel. For today's video ay magba-bike check tayo ngayon ng isang gravel bike. Ngayon ay isa siya sa pinagkakaguluhan ngayon sa market, no, in terms of gravel bike. Ito yung Sunpeed Charon 2022. So makakasama natin ngayon ang ating kaibigan na si Josh. Siya yung may-ari ng Sunpeed model 2022. Tatanungin natin sa kanya yung mga kumbaga yung issue niya, sulit ba itong gravel bike na ito, at ano yung may papayo niya sa mga nagbabalak bumili ng gravel bike katulad nitong Sunpeed Charon. Sana guys, tapusin nyo sana itong video na ito at para makakuha kayo ng ilang mga ideya o tips sa pagbili ng gravel bike. Para sa specs ng ating Sunpeed Charon gravel bike, ano yung kumbaga itong gravel bike mo, ilang kilometers mo na siya na ride o na long ride mo na ba siya? Meron ka bang mga issue na naramdaman sa kanya nung ni-ride mo? Ito, nasa 500 km pa lang o na i-ride ko. Dito pa lang sa may UP kasi ano pa, bawal pa eh. Then, wala naman na akong issue dito. Isa lang, yung stock niya na na pedals kasi plastic lang. So, madaling masira, hindi siya nagtatagal. Then, walang gaanong problema kasi maganda naman na yung group set, smooth shifting. Kahit yung lubak, di ka matatakot eh. So, ano lang, from MTB 29er, lumipat ako ng gravel kasi gusto ko ng naka-aerodynamic. Then, ano pa rin, pwede pa rin sa lubak. Yun, hindi siya nakakatakot idaan sa lubak kasi maganda yung gulong, pwede siya. Yun nga lang, hindi siya katulad ng MTB na may shock proof, pero pwede siya. Beginner na ba nyo, kung newbie bikers itong gravel bike mo na ito, tingin mo sulit ba siya? Sulit na sulit itong Sunpeed Charon, mid-end gravel bike. Kasi nandito na yung kailangan mo, hindi mo na kailangan kumbaga all in na, no? Stock, laban na to. In terms of speed Paps, anong masasabi mo sa speed? Meron bang, pwede ba siya makipagsabayin sa road bike o parang mountain bike lang siya? Pwede siyang panghabol ng road bike. Yun yung sabi ko, siya, nung naka-MTB ako, hindi ako masyadong bumibilis. Ngayon na naka-gravel ako, parang naka-road bike na mabilis na MTB hybrid, parang ganun siya. Oo, kasi tingnan mo naman, yung components niya guys, talagang pang road bike yan eh. Ito, anong Paps, anong suka na itong chain ring mo? 54. 54? Tapos 54, 34. Pwede, di ka mabibitin pala sa speed niyan, Paps, no? Compact na siya eh. Compact na. Pang talaga, gravel, pang ahon. Long ride eh. Paps, ano yung mga tips mo o pwede ka makapagbigay ng idea sa mga nagbabalak bumili ng gravel bike? Ano ba yung mga kailangan nila i-considera? First is consider nyo yung size. Kasi tama, mahirap sa sizing eh. Mahirap pumanap ng size. Paps, ano ba lang height mo? Para sa 5'5". 5'5", tapos ang kinuha mong size ng frame 50. Sakong-sakto sa'yo, Paps. Di naman sumasakit yung likod mo. Walang pamamanhid. Di naman lang. So yun guys, 50 frame, tapos ang height niya is 5'5".
So number 1 yun guys, tamang size ng frame. Tapos ano pa, size ba kailangan nila i-considera pag bili ng gravel bike? Oo naman, kasi kung bibili na rin kayo, yung sulit na paglipunan, yung wala ka nang kailangan i-upgrade. Yung sinabi ko, isa lang, yung pedal lang, yung stock na pedal. Sulit na siya, kahit ano 10 to 15 years, kaya nyo basta maayos lang yung paggamit Tapos maintenance pops, no? Maintenance. Tamang linis, alaga. So, alaga lang, tsaka palaging mag-ingat sa pagra-ride. yun, tama yun. Pops, anong kulay pala nitong ano mo, itong bike mo? Matte Matte black. black. Kaya sa magtatanong guys, kaya po siya naging glossy dahil nakinabitan na po siya ng bike skin. Bike skin na glossy. Ayun Pop, nakikita niyo sa ating video. At ito guys, nabili niya ito sa LJ Bikes. No, Pops? LJ Bikes. LJ Bikes. Sa Maginhawa, Maginhawa ba? Maginhawa. So, yun guys. Pero mag-check muna kayo kasi dahil nga limited to, mahirap maghanap. So, ngayon guys, talagang ang gravel bike ngayon sa taon na to, sobrang matindi yung demands, no? Usong-uso na yung ganitong bike kasi hindi katulad sa road bike o mountain bike. Ito, compact na, all-in, hindi ka mabibitin sa speed, kahit saan mo dalhin. Yung iba nga ginagamit itong pang racing din itong gravel bike. So yun Pop, salamat sa pagpapaunlak sa atin na mabike check kasi maraming tatanong tungkol sa gravel bike ngayon. So, masasabi ko guys na ito nga Sunpeak Charon is talagang sulit ito gamitin, no? Makikita nyo napakagwapong tignan, compact, at tama-tama sa mga newbie bikers na katulad natin. So, Pops, salamat Pops Thank you rin po. Baka may gusto ka shoutout? Shoutout po sa mga kaibigan ko, kay Raptor, kay Neo, kay Kuya Aris, kay Kuya Rom, kay Tatay Jack. Ingat palagi. Yun guys, salamat guys. At sana nakakuha kayo ng konting idea, tips sa pagpili ng gravel bike at itong specs ng ating Sunpeak Charon 2022. Guys, maraming salamat sa panonood. At don't forget to subscribe, like, and share. At this is JGB TV. Remember, stay fit, stay safe. God bless everyone.